Hello, hello, hello. Ha? Oh.
Mega shout out Almar Phonics TV. Salamat sa pagpasok sa aking LS. Nagbigyan kita ng jacket Almar Phonics TV. May jacket ka na. Ding Midis, may jacket ka na rin. Binigyan na rin ng jacket. Inay MG's vlog. Mega shoutout sa iyo. May jacket ka na rin. Pwede kayo. Pag ato bang Madho ako. mauro ako. At mag-start kayo. Nandiyan si Dennis 2 ay Dennis Mix Channel. Si Bing Midis. Si Joan Ann Bonard. Thank you. At thank you sa pagtamsak at sa pagpasok sa aking LS. Maraming salamat. Yan guys, mag-end na po ako. Salamat sa inyong pagpasok. Salamat kay Inay's MG's Vlog, kay Almar Phonics TV, kay Bing Midis, kay Dennis Mix Channel. Salamat sa inyo, kay Ems Macando. Bye guys. Salamat. Thank you. Bye-bye.